Palakasan mo, hindi ka marinig sa vlog. Mayin nyo lang ano. Masunodin bata. Puta, gago. Pwede ka pala sa ano. Kuya, ano nga po, order nga po ng manok pang tinola. Ilang gayat? Ano po, 20. Oh. Mausay. Tara. Let's go. Maganda. So yun guys, food trip muna bago pumunta sa QC. Abangan sa susunod na project. Let's go! Nakailang rice tira? Ito, walo. Pang 20 pa lang ito guys. Kaya pa naman ang tiyan natin ito dito. Patingin ng manok. Ay puta, ano pa? Kaya pa mga 5 rice na ito. Tawag ka na. Sa kilo po. Hindi, nagsasaing pa yata. Thanks sa right. Parang may sinasabi ka kanina. Ay, Ano ka? wala bang ano to? Paminta. Yung lugaw. Tsaka ano, walang laman pa. Ayun, may manok oh. Pero yung lugaw dapat may itlog. Top 1, no? Tokwa. Tokwa tayo. Tsaka ano, yung binowa. So yun na guys, on the way na tayo to Muñoz. Dahil di tayo makakuha ng grab, dito tayo ngayon sa taxi. Kasama ang dalawang gunggong. Dalawang pinaka-pogi. Dalawang pinaka-pogi daw. Siyempre tatlo na kami doon. Dalawa lang? Yun nga pala, bukod sa Muñoz nating project. Bukas naman pupunta tayo sa QC pa din yun, QC project, pero ibang client na yan. Makikita nyo na lang kung anong gagawin namin, surprise na lang. Pero 3 walls lang yun total para sa dalawang yan. Let's go. Hindi, pasa muna. Ronnie, take it away. Yun, take it with me. Lagay sa akin ni Boss Ugok yung video. Tignan nyo guys, pupunta na namin ngayon. Meron kaming gagawang muka. Kung magiging mukha yan o paka. Dahil sa itsura ng design. Mukha na tayo nilalagay namin doon. May ano yung salita? Take it to you kasi. Pupunta na kami, walking distance lang yun pag sinakay eh. Lapit lang siya, so yun. So bibigay ko na to kay Roilan, take it to you. Kahit type ngayon na rin. Ano na? Gagawa mo. Nabusan ako ng speech. Dahil masasabi mo dun sa bahaw na sinerve sa atin sa Inusal. Sabi ko, pag-usayan pa nila. Dahil kasi pag nagsasaing kayo, may ano ba yun? May asin sa may taas ng ano. Yan. Parang di ganun. Sa takip. Oo. Kaya ginasin yung takip. Dude, pagka ganang lugaw na, yung asin sa takip, lalagay na yun sa takip. Pwede. Pero yung una nila sinerve bilaw, ano naman dapat gagawin dun? Mag-assign na yung tagsaing nila. Papalitan ko na. Resign. Hindi! May ginagawa dun, di ba? Lalagyan ng ano, plastic labo yung ibabaw. Labo para malugaw. Hindi, ang masarap doon. Ano yung road sa, para ano? Lalagyan ng plastic labo yung ibabaw ng apoy. Nang apoy. Ang masarap sa bahaw. Ang masarap sa bahaw. Gawin nila doon, lagyan nila ng sibuyas. Sisangak nila. Yan ang the best doon. Ano, ginawa mo naman parisan yung inasal ah. Oo, ako the best yun doon. Bakit ang CR nila walang panghugas? Puro tingin. Okay, ikaw, may gusto ka bang batiin? Vlogger kasi kami. Mga kaibigan mo sa Toda, kuya. O siya. Pero, Wala.
Wala daw runs eh. Karamot. Charot. Uy! Bagay sa inyo, may tanong sa inyo. Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Flashing red lights, driving Ito, ito na yung nagagawa niya doon. alive, no. Uy! Sinag pa talaga yan, sinag pa talaga yan. Salamat nga pala sa sponsor namin, Chowking. Baka naman. Tama na, sarado mo. That I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all out. Mukhang pala yung duto ang pula. Pulan na eh. Just don't be ignored. Go ask for more. Go ask for more. Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? I'm in a race that everybody's chasing fast. They wanna be that someone on the screen at last. They ain't looking inside for their needs in life. They wanna be liked by everybody in sight. But trust me, being free ain't spotlights. No, it's long nights and it's long fights with yourself all the time to get your mind right. But if you put in the work, you can find the light, alright. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore. So just don't be ignored. Go ask for more. Go ask for more. Basta tayo dito sa QC Boys Avenue. At papunta na tayo sa panibago natin project. Meron pa tayong project bukas. Bale, 3 project to in 3 days. In 3, 2, 1. Like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Ito po si Roll King.
Mural King. At ang logo ni Ronnie. Tinetext ka na ni Missy. Pauwi ka na? May kasama? Legit yan? So yun na. Greenwich lang malakas. Turn. Alit diba? Lan. Gutom yan. Ito lang oh. Greenwich Cobra lang ang punan. Mamaya. Bahala na. Sige. Hindi, may project pa kami mga kailangan after nito. So, abangan nyo yun. Dalawang mukha siya. Tignan na natin kung anong mangyayari. Masyado pa mahaba yung araw. Tapos gabi, pagkaya, dire-diretso na to dun sa isa pang project. Traffic lang yan, Tuesday. Let's go. Tumda ako. Baby. Marunong kami dyan, marunong ka ba yan? Nakita nito tatlo pag sasabay ko ito. Oo. Tinama ko yun. Uy, putong ina. Sheesh. Dito po kami sa bake shop ni Pangalan na ito? Vendetta. Ayan, Vendetta Bake Shop. Page kaya. Guys, punta lang kayo dito pag madaling araw kung gusto nyo ng pandisan. Bake shop ba? Bake shop? Front bake shop? Bike shop pala guys, bike shop. Okay, pag din tayo, no? Sige, start na kayo. Apul! Guys, good morning sa inyo. Anong day na ba? Day 2, day? Day 2. Day 2 na. Tatlong live. Pagkain. Ito si Kuya Driver. Kunin na natin. Tapos, start na tayo gawin natin. Yes, nakakabigay na. Happen. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. So yun guys, dito na sa last project. Last project po. Hindi pa pala, babalik pa din sa ginawa namin kahapon. Pero ito, gagawin. Counter siya sa isang parlor. So, may nilibig na yun. May pawis pa. Ayan o. Tangan. Batang pauwi. Ayan ang batang pauwi dahil sa nahanap na ng mga magulang na. Di ba na rin kaya ito ba? Hindi, magdudubay na kasi yan si Ronnie. Ronnie, size ano ako, size 3. Team. So yun guys, tapos na yung painting natin. Hindi ako kita. Ngingiti na lang ako. Hindi rin kita ang ngipin ko tal, madilaw eh. So yun guys, tapos na yung project natin. Tatlo sa QC. Here we go, let's go! Hanggang sa muli! Huwag kayong aalis! Huwag kayong aalis! Hindi kami aalis. Next vlog ulit. Let's go!
Sipag, wala. Nauho ko na. Dapat nga tubig. Wait lang. Hindi ko ayusin ito. Ha? Pero ang mauna ko yan, ilaw, pati yung doon. Laman. Sheesh. Shish. Sheesh. While painting. Ay, sabay babe. Nakakanam. It's sa'yo, dikit mo dito. Sarap ng pagkain natin ah. Siyempre. Paldo. Sino na gano'n yan? Sino na gano'n? Ah, libre nga pala ni Ronnie. Alam niyo naman, basic lang yung kay Ronnie. Well. Well. Dami akong benta sa buwan na eh. Sheesh.